Hi, ma'am. Familiar face. Vloggers, this is a special presentation of our vlog for Voyadores Festival. Right now, nandito ako sa Plaza Rizal. At ngayon po ay September 19, Voyadores Festival ngayong hapon. Naman po yan sa Naga City in the heart of Bicol para po sa Penafrancia Festival, para po sa celebration ng mga parishioners para sa ating inalangkulan dyan at syempre po kay Divino Rostro, the divine face of our Lord Jesus Christ. Ang dami po mga pilgrims dito nag-converge dito sa ating lugar sa city of Naga para po makikita sa celebration. Ito po ang mga parishioners na nanonood ng Voyadores Festival.
Anong school po? Centro. Elementary? Mga teachers? Ayaw mo. Ano masasabi mo sa Voyadores Festival? Teacher mo po ako. Nagpa-vlog lang. Karoon sa highlights mo niya na Fiesta, lalo na nakakadevelop kita ng awareness at appreciation sa tuloy mga estudyante o sa Voyadores kasi partly nagtatausin ng istorya kung ano man ang nangyayari kapag Fiesta sa Basilica, halagahan nila sa Very well said. Parang Q&A. Ano po ba? Thank you. Anong contingent nyo? School? NCSAT. Doon sa Sabang? Kumusta? Nanalo na kayo doon? Nanalo na kayo, di ba? Hindi ko lang po sure. Ay, si Ma'am. Si Ma'am. Hi, Ma'am. Hi, Ma'am. Familiar face. Sige po. So, ano masasabi mo po sa Voyadores Festival? Teacher? Teacher ano pa? Teacher cha. Ano po? Pirabes naman nagbali ang NCS. Actually, yung naabutan ko. CNSAT? NCSAT. Yung naabutan ko. Pangalawa na po. Naka-garner naman po ng award. Yes, proud kami niya. Proud kami sa yung piece of the pagsama. Wow, congrats po. So ngayon pigala na lang po ang awarding rights. Ma-perform pa siya. Pa-perform pa? Bakit? Ano pa lang po yan, half ng judging. Oh? May another 50% po. Ganun ba? Yung re-enactment ng... Re-enactment na? Nakakapagod naman pala. Opo. Kanina parang parada lang. Opo. Sunod, ano na? Re-enactment na talaga. Hindi ko alam yun ah. Para kayo na. Oo, sige po. Thank you, Ma'am Cha. Nagdulag na si Ma'am.